So guys, ayun na. Dito tayo dadaan sa pa Sambales, Olongapo. Tapos pasok tayo ng Bataan. Traffic kasi sa traffic sa kasira-sira pa yung yung daan. So dito tayo sa mga Kamiling, Pampanga. Pagdating ng Kamiling, ginagawa yung kalsada, sira-sira, kaya traffic doon. Tapos pagdating mo ng Mabalacat, traffic din. So try natin dumaan dito sa Sambales Highway. Hindi ko pa kabisado yung daan dito, kaya baka maligaw tayo dito, guys. Try lang natin dumaan. So, ang araw ko ngayon ay Wednesday. Bukas may pasok na ako bukas, kaya pabalik na ako ng Bataan. Itong kalsadang dinadaanan po natin ay bagong gawa lang yan, guys. Gagawin din nilang 4 lanes to ngayon. Traffic. Why? Ganda ng daan, sir. Sana maganda ang daan sa Sambales Highway, para naman hindi tayo matagalan sa biyahe. Madulas ang daan. Bakit ganito daan dito? Traffic, guys, traffic.
natin yung charger natin. Baka wala tayong charger. Charger. Naiwan ba kita charger? So yun nga, dito yung charger natin. Kaya pwede na tayong umarangkada. Arangkada na tayo guys. Aba, kating mo sir. Sige, banatan mo. Ang ina mo ba? Bahala mo ha. Galing naman. Si Max.
Beach pa ba tayo dito? Kaso wag na, baka tayo malit pa eh. Next time na lang, picture na lang tayo sa ano, malalaman natin sa highway kung maganda yun. Maganda yung view. So, Total TTT ba yun? Oops. So tatalang tayo kung ano, kakaliwa pa tayo dito, hindi. Yun nga guys, sabi daw dire-diretso lang, huwag tayong kakaliwa. Pag kumaliwa tayo, bayan na ng gasol yun.
naman. Ayan nga guys, 49 yung isang litro yung ano nila dito, mahal. CR sana ako, sana ako kaso may bayad. Sayang na yung 3 piso. Pati hangin may bayad. Lahat may bayad. Ay nako. Hihina lang tayo sa daan. Hihina lang tayo sa daan guys. Mahal yung gas, 49. Samantalang doon sa ano, pinagasan ko ng dati, ano, 45 lang ata. 5 piso yung dagdag, 5 piso. Ba't ganun sir? 5 piso naman.
makintab yung kalsada, ingat lang tayo sir kasi madulas yan. Bayan na ng Santa Cruz to eh. Infanta. So Infanta na tayo, Infanta. Bayan na ng Infanta guys. Nasa bayan na tayo ng Infanta guys. Susunod dito is Santa Cruz. Checkpoint po tayo, checkpoint. Okay, mukhang mahigpit ata dito ah. Dito guys, may checkpoint. Checkpoint again. Papunta pa ng Bataan galing Mabini, Pangasinan po. May travel authority po kayo? Ay, TFID po. Ha? TFID. Thank you. Sir? Hanginin kasi sir. Ha? Hanginin. Hanginin? Baka matanggal po kasi sir. Kaya binubulsa ko. Minsan kasi natanggal. Ano yung body ka mo? Yes sir, salamat. Opo.
Saan na tayo? Santa Cruz na ba to, sir? Santa Cruz na nga. So ayan nga, nasa Santa Cruz na tayo. Bayan na ng Santa Cruz. Ganito pala yung bayan ng Santa Cruz. basa dito. Sabi nung doon sa signage, bahang lugar. Bahang lugar daw dito, bahang lugar. Huwag mong sabihin may baha dito.
bumabaha dito, naisip ko lang ah. So checkpoint na naman tayo sir, checkpoint. Checkpoint tayo, checkpoint.
yun guys, yun yung power plant, acid block plant.
tayo dito. Ayun nga, picture muna tayo dito. Picture muna tayo dito, sir. Ayan ah. Kuha muna tayo ng picture dito. Picture muna tayo dito, sir. Kuha natin picture dito, picture. Pupos lang tayo guys, magpupos lang tayo. Pupos lang tayo saglit. Ayun nga, nakapagpos na tayo. Sige, larga na tayo na naman. Napakainit dito, sir. Napakainit. Sobrang init, sir. Solo ride, long ride. Nakapagpa-picture pa nga. Ayan na, ang ganda ng view, sir. Makikita nyo yan. Ganda ng view. Ganda ng view, oh. Pagod na si Legendary Smash. So ayan na, lalarga tayo ulit guys. Let's go. Wala nang lunch na. Diretso na uwi.
papunta to, madam? Bataan po, Bataan. Bataan po. Daan po, daan. Diretso po ba? Diretso? Papuntang? Shortcut to, shortcut. Shortcut to. Salamat.
langis. Boss? 800 ml po langis. Hello, wala kami yung 800 ml sira eh. Wala po. Pero, pwede naman to sir. Tirahan mo lang ng konti. Yang ng 200 ml. May gauge naman to eh. Oh. Tirahan natin dito. Pag dyan po, 800 lang yan sir. Dito yung tira natin. Kasi Yan. pwede mo pa magamit tong ano, pang ano ng magkano po yan? 300 to sir. 300? Magkano to power 1 gram? 290 to sir. Ito yung 300 Sige po, salamat. scooter.